Hello guys, it's me Andy Cart again. Ayan guys, ayan, magluto tayo ngayon ng Chinese steamed egg. Ayan guys, ituturo ko sa inyo paano pagluto ng Chinese steamed egg. Ayan, kasi yung patient ko bawal siya kumain ng matitigas na pagkain. So, lutuin ko siya ngayon ng Chinese steamed egg. So, first time nyo palang gumamit ng Chinese steamed egg, is need nyo gumamit ng measure. Pag 3 egg, 300 ml warm water. So, warm water kailangan ang gamitin nyo guys. So, start na tayo paano pagluto ng Chinese steamed egg. Tara guys, let's go! And guys, is magbabatil tayo ng tatlong itlog. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. And then, mix natin guys. Then guys, lagyan natin siya ng water. Sa akin kasi, kansa ng paglalagay ko ng water dahil ang kasanayan ng panglutuin. And then guys, lagyan natin ng pepper, white pepper. And guys, lagyan natin ng white pepper. Pepper salt powder, yan, white pepper salt powder yan guys, lagyan natin. So, next step guys, lalagyan natin ng salt. Ayan, salt guys. Ayan. And then, lagyan natin ng konting cornstarch. Ayan guys, lagyan natin ng konting cornstarch. Ayan guys, konting cornstarch. Guys, mix natin again. Guys, and then sasalang natin. Sasalang natin dito yung ginawa nating binatin na itlog. So, ayan. So, rarap natin siya guys. Guys, irarap natin mabuti. Takpan natin ng plastic. Ayan guys. Nagpakulo na ako ng tubig. Ilalagay na natin yung ating itlog. Ayan. Dahil wala akong steamer guys, sa kawali ko na lang ini-steam.
Ayan, kung marami kayo steamer, baka gusto mo ko bigyan. Ayan guys, lagay natin dyan. Ayan. So, takpan natin yun guys. Ganyan lang kasimple guys. So, yan. So, ayan na guys. So, takpan natin siya. Ayan. Takpan muna natin. Guys, magtatad tayo ng bawang. Ayan guys, silipin natin yung ating steam. Ayan. So, titignan natin kung pwede na siya. So, yan guys, tingnan natin kung pwede na siya. Hindi pa. So, takpan muna natin ulit. So, yan guys, makafry tayo ng garlic. Mahin na lang apoy. Bakit mahin na lang apoy guys ha? Kasi gagawin natin ng crunchy. I-brown natin siya guys. Kailangan brown para crunchy. Ayan, crunchy ng ating garlic. Guys, after 20 minutes, pwede natin siya kunin. Ayan. Wow. Ayan, pwede na siya. Then, tatanggalin na natin dito. Hirap talaga. So, yan guys, pwede na siya tanggalin after 20 minutes. Ayan. Guys, titingnan natin. Ay, hirap talaga. Ayan, ang ating steam egg. So, ayan. So, next step, lagyan natin ng crunchy garlic. Ayan guys, yung crunchy.
Then guys, naluto na ating steam egg. So, lalagyan natin siya ng crunchy garlic. Pwede rin din nyo lagyan kung gusto nyo. Ayan. Then, lagyan natin siya ng onion. Ayan guys. Mas gusto ko maraming garlic. So, ayan guys. Then, lagyan natin ng konting soy sauce. So, guys, lagyan natin ng konting soy sauce. Ayan. So, tapos ng ating steam egg, Chinese steam egg. Ayan, guys. So, ayan, yung garlic at saka yung onions. So, napaka-easy lang, guys. Very simple lang. So, ayan, ang steam egg.